Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Napaka-possessive po at napakaseloso ng boyfriend ko. Magandang araw po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Wala bang reverb? Walang reverb? Walang reverb? Oo nga. Lagyan mo. Mang Kanor at sa lahat mo ng tagapakinig, ako po si Gia ng Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ikaw nga, Mang Kanor, sabi mo Quezon City. Quezon City. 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 Tatlo po ang nanliligaw sa akin. Yung dalawa, talking stage lang. Pero si Jared po talaga ang sobrang pursigido at consistent. Yung isa si Lee. Hinahatid, hindi sila nakaka-relate. Hinahatid sundo po ako sa trabaho ni Jared. Call center agent po ako, kaya baliktad ang aming oras. Pero despite that, paano yun? Despite that. Nagsasacrifice po siya para ihatid sundo ako. At i-date ako. Mapapasana all kayo, di ba? Sana all. Kaya naman po, yes, tama kayo. Siya ang aking pinili. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. So open up your morning light and say a little prayer for I. You know that if we are Thank Dito you. na tayo sa bahay niyo. Salamat, Jared. Okay lang. Thank you, Alam mo, eto na lang pambawi ko. Daan ka muna. Huwag nga, matutulog ka pa eh. Wala ka pang tulog. Anong oras na oh? Sige na. Gurado ka ba? Oo, promise. Hindi ka pa ba inaantok? Oras ba? Magsa 7 a.m. na. Wala ka pang tulog. Inaantok na ako. Pero ito na lang ang pambawi ko sa'yo. Sige na, dito luluto ako ng sinangag. Masarap ako magluto ng sinangag. Okay. Di ka na. Ay, thank you. Di ka, pasok ka. Di ba nakakaiba ka may ibang tao dyan? Ikaw lang ba? Nakatira dyan? Ako lang. Pasok ka na. Okay. Sige, tara. Nay, Busog ako dun ah. Sarap naman dito. i-rate mo yung ko, sinangag ko.
Ay, sorry, excuse. Ano ba yun? Grabe ka naman. Busog na busog ako. Pero alam mo, My gosh, gusto ko hindi ako yan. nagbe-breakfast, pero grabe, heavy. Alam mo ba, gusto ko yan kasi you're showing your true colors agad. Sorry, na-burp ako, pero sarap mo magluto. Sinangag pa nga lang yan. Tas ano yan, tusino. Sarap. Talaga? Sarap. Baka binubola mo lang ako kasi, syempre, Hindi, ba't naman kita gusto mo ako. bubulahin? Kasi crush mo ako eh. Alam mo namang matagal na ako naliligaw sa'yo eh. Ikaw lang naman yung ayaw sa akin eh. Alam mo, hindi kita padadaanin ng bahay kung hindi kita ipagluluto at hindi ako sasama sa'yo sa paghatid sundo mo kung wala kang chance. Ano ba yan? Ang slow naman nito. Ayoko kasing madaliin kita eh. Baka mabigla ka. Pero kung okay lang pala sa'yo eh. Ngayon ka pa umilag, nakis na kita. Bakit sa chicks lang? Hindi, syempre, gentleman ako. Dito! Gentleman. Di na uso yun. Uy, grabe ka. Ano? Ayaw mo ba? Anong Kahit ayaw? amoy bawang ako, masarap ako. Mas gusto ko nga yun eh, garlic flavor. Tingnan. Ayan, Ito yung gusto lakasan ko. mo yan. Lakasan mo yung music. Lakasan mo yan. Hindi ka Ano sabi sa kanta? Eto na. Wala pang Wala kanta. pa. Dali. Sasabayan ko yan. Dali. Upo. Dali. Sige, habang kakanta ka, sasabay ako. Salig. Sa'yo yung Words. Words, akin, action. Bearded barley. Asan beard mo? Ayun. Grass, swing, swing. Ano? Grabe ka. Ano sabi mo? Wala. Grabe sa? Grabe, as in, wala, grabe. Grabe na sa'yo yun. Oo. 10% pa lang yun. Ha? 10% ba yun? Grabe. Pero, iba tayo. May sasabihin sana ako sa'yo. Gia, gusto kong magsama na tayo. Gusto ko sa bahay ka na tumira. Ako lang dun eh. Agad? Uy, agad-agad. Ano pa ba gusto mong gawin? Mag-isa dito. Baka mapano ka. Gusto ko nandyan ako para proteksyonan ka. Gusto ko nandyan ako pag may kailangan ka. At saka, makakatipid ka kahit papano. Wala ka nang babayaran kuryente, tubig. Pati itong apartment mo. Doon ka na sa akin. Para, ang dami kong gamit. okay lang, ako nang bahala. Basta sa akin ka tumira. Sigurado ka na ba dyan? Parang sobrang bilis naman natin mag-decide para sa ganyan. Ganyan ka Ayokong ka-dead sa akin. maunahan ng iba. Alam ko maraming naliligaw sa'yo. Kaya gusto ko ako lang. Okay? Gusto ko ako lang. Baka nag-aaligid yung Alvin na yun. Kaya nga eh. Kahit meron pang isa, yung matangkad na ano. Basta, ano ba? Bumalik. Yung matangkad na guard dito sa apartment nyo, nagpapakyut yun sa'yo. Ayoko, akin ka lang. Kinikilig naman ako sa sinasabi mo. Oo, kaya nga. Pero, sige na nga. Ganun mo ako ka, mahal? Ganyan kita kamahal. Gusto mo na ako makasama? Kaya nga, nag-offer Every day, siya. every hour, every minute, nais mo akong makita? Oo. Halos di kumain, makausap lang sa phone? Oo. Talaga. Between you and me? Until the break of dawn. Stupid! Love. Sige na. Oo na nga! Ano, kailan natin akutin yung gamit ko? Siyempre, di ko kaya yan. Anong di kaya? Ako nang bahala. Ang sweet naman ng Jared ko. Kiss naman dyan. Dika. Ganyan ka kumis, parang nangangain.
Wala gigil ako sa'yo eh. Ano, pinapanood tayo ng guard. Halika dito. Love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. First few weeks po, sobrang okay kami ni Jared. Hanggang isang araw, bigla na lang po siyang sumugod sa aking opisina. Mars, yung boyfriend mo nandyan. We, Oo nga. si Jared! Oy, Day, pa-print naman ako nito, Day. Ha? Patulong ako. Ano yung project ng anak mo, kuya? Kana mahinga. Kana mahinga. Kuya, Wala kaming printer sa bahay. Ay, kuya, bawal to, pero atin-atin na lang kasi ayokong gusto may project yung anak mo, ha? Huwag ka maingay sa guard natin, ha? Nakabantay yan si SG Albiar, ha? Makasabihin niya, nagpa-print ako dito. Ay, nakatingin si... Hindi, nagpapaprint din Sa'yo kasi yan sa akin. nakatingin, hindi sa akin. Nagpapaprint din kasi sa akin yan. Ay, iba yung pinapaprint niyan. Sige na. Ay, ayan na, pumasok na. Sabi ko naman sa'yo, puntahan mo eh. Jared, mahal. Ba't di ka lumabas? Eh kasi busy ako. Alam mo naman, oras Ano ng busy? trabaho. Ano? Hindi ako pwedeng mag-iwan basta-basta ng trabaho. Kausap mo na naman yung not-not na yun? Yung katrabaho mo? Si not-not ba yun? Yun ba yun? Kausap mo? Mahal, ang lakas ng Huwag kang boses kumpiyansa mo. doon. Huwag kang kumpiyansa Ang doon. lakas ng boses mo. Mahal, ano yung sinasabi Umuwi mo? na nga tayo. Umuwi na nga Bakit tayo. ka pumapasok bigla sa opisina tapos ganyan ka? Inoobserbahan kita. Mahal. Ilang araw na. Puro lalaki kausap mo dito. Ha? Pati ba naman yung matandaan yung Mahal, ano, mahal, utility yun? Pati yung guard nyo? Ano? Mahal, dito tayo mag-usap. Mahal, ba't ka Umuwi na ganyan? tayo. Umuwi na tayo. Mag-under time ka. Umuwi na tayo. Mahal, hindi pwede yung ganun dito. Wala akong pakialam. Umuwi na tayo. Mag-under time ka. Mahal, ano nangyayari Sige na. sa'yo? Ano ba? Gusto mo maoy ako dito? Mars, ikaw na bahala dito. Sige, Mars. Umuwi na nga kayo, Baka may Mars. sakit to eh. Hindi ko alam na nangyayari kay Sige na, Jared. Mars. Sige na, Mars. Aray! Halika dito. Aray, ba't ganyan mo ako hawakan, Mahal? Halika dito! Mahal, bakit ka nagkakaganyan? Ano nangyayari sa'yo? Ano nangyari? Ha? Aray! Halika dito. Aray, Mahal! Mahal, aray! Yung itim! Pero, marker ko yan. Marker to. Bakit? Itim! Yung itim! Mahal, ba't ka galit? Anong galit? Ha? Mahal, Ano? aray Totoo ko! pala, ha? Kausap mo yung not-not na yun. Kausap mo pa yung SG nyo. Kahit sino kausap mo lalaki sa opisina? Natural ka, trabaho ko yun. Ano nangyayari sa'yo, Mahal? Bakit mo? Ako nagtitimpi lang ako sa'yo, ha? Nagpipigil lang ako sa'yo. Mahal, wala akong ginagawa. Bakit mo ko pinag-iisipin ng ganyan? Aray ko, Mahal, bakit mo ko ginaganito? Hindi kasi pwedeng ganun. Hindi pwedeng ganun. Ha? Tignan mo, oh. Pinatato kita. Ayan, oh. Gia, pinatato kita. Ganyan kita kamahal. Kailan mo ko Ano yan? Eh, bakit di ko naman sinabi patato mo ako dyan, ah? Yung isa, wag mo nang basahin yan. Binura na yung ex ko yan. Binura ko na yan. Ha? Mahal, ano na Kita mo, ganyan kita kamahal. Ganyan kita kamahal. Mahal, alam mo Tapos, gagawin mo ko. Mahal, hindi kita ginagago. Saan galing yung balita na yan? Nakita kita. May kausap ka iba lalaki. Kailan mo ako nakita? Mahal, una katrabaho ko yun. Matagal ko, bago ka dumating, mga katrabaho ko na yun. Huwag mo silang pag-iisipan, mamabait nga. Kilala ka nga nun eh. Kinukwento nga kita dun eh. Siyempre, ganun yung mga lalaki. Kunyari, kilala ko, na boyfriend mo, pero lumalapit yan sa'yo. Ha? Dumidikit yan, nagbibigay ng hint yan kasi type ka nila. Ikaw naman itong si Malandi, dumikit ka rin. Mahal, yung pananalita mo, bakit mo ako ganyan? Hindi ka naman ganyan dati. Dito ka. Mahal. Dito ka sa kwarto. Dito ka sa kwarto. Ha? Aray Dito ko, ka. Mahal, nasasaktan ako. Pasok ka dyan, pasok ka!
Pasok ka. Diyan ka. Mahal, buksan mo! Jared! Diyan ka. Jared! Bakit biglang naging impyerno po ang akala ko ay langit? Gusto niya na po akong patigilin sa trabaho. Kaya naman tumawag po agad ako sa aking kaibigan para tulungan niya po ako. Hello, Mars. Papunta na ako. Mars, wala pa akong sinabi. Wala ka ba sinabi? Ano ba yun? Mars, kailangan kita, Mars. Mars, kinulong ako ni Jared sa bahay. Hindi man lang ako nakakaihiyan. Dito ako sa kwarto, Mars. Mars, nagtaka na si boss. 3 araw ka na hindi pumapasok. 3 na pala yun. 3 araw na. Mars, hindi. Sige, punta kita dyan. Mars, tulungan mo ako, Mars. Oo na. Mars! Aray ko. Ang ingay mo, bahala ka na. Hindi ka na tutulungan. Mars, please, maawa ka na. Oo na. Sige, Mars. Jared, maawa ka naman. Kausapin ko lang yung Mars ko. Hindi, okay lang kami. Okay lang kami. Please, umalis ka na. Okay lang kami. Sige na. Umalis ka na. Okay lang kami. Dali. Babe? Di ba okay lang tayo? Mars, ba't ka andito? Oo, okay lang kami. Ba't ka andito? Pinapunta mo ako. Mars, okay lang kami. Mars, umalis ka na. Mars, pwede bang... Mars, nag-grab pa ako, Mars. Tinawagan ko pa yun si Uncle Bong. Tapos ganito lang, piripan mo ako. Pasensya ka. Sige, Mars, ito yung pera. O, sige na. Bahala ka na dyan. Tumawag ka pa talaga sa kaibigan mo? Hindi ako to hinahanap kasi ang tagal ko na hindi pumapasok dyan. Tawarin mo ako. Mahal na mahal lang kasi kita. Gia. Tignan mo, pinatato kita, Alam ko naman, mahal mo ako, pero binura ko na yung mga... huwag mo naman akong igulong. Ang gusto ko nang makatrabaho, gusto ko bumalik sa normal ko, boy. Jared, di naman kita lolokohin eh. Hindi ko alam bakit ka naniniwala sa mga iniisip mo. Wala akong lalaki, mahal naman. Sumama nga ako sa'yo dito eh. Mahal, wag mo saktan yung sarili mo. Mahal, wag mo suntukin yung sarili mo. Ano ka ba? Iwan mo ako! Hindi kita iiwan, mahal ko. Mahal na mahal kita. Hindi kita iiwan. Mahal, ikaw nga ay pinili ko eh. Nag-live-in nga tayo eh. Huwag mo ko iwan, ha? Hindi kita iiwan, promise. Sige, Tumingin hindi ka kita sa akin. ipakulong. Tingnan mo. Ikaw lang sa buhay ko. Jared, mahal na mahal Hindi kita ikukulong, basta huwag mo ko iwan. Hindi kita iiwan. Pinatato kita, Ay, I love you. love you. Gia. Love you. Huwag mo na ulitin yun na. Huwag mo na ulitin yun na, promise. Huwag mo ko iwan. Hindi. Simple goodbye. It all goes by. This song is Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!